Hello po mga ka-OFW at mga ka-overseas Pinoy. Welcome sa Overseas Pinoy Cooking. Meron po tayong special dish ngayon. Special pork pata Humba Bisaya. Share ko lang itong special version ko ng pork pata Humba Bisaya style. Yung patang ginamit ko po dito ay buo at hindi talaga siya na-slice or chop para mas magandang presentation. Meron po akong special ingredient na inihalo para lalong sumarap ang ating Humba Bisaya. Hindi rin po naman talaga kakaiba ang secret ingredient na ito. Karaniwan na rin naman ginagamit ito sa Bisaya. Ito po ang Chinese 5 spice. Karaniwan ginagamit ito sa Bisaya ang lumpia na ang tawag ay nguyon. Try po ninyo. Panoorin po ninyo hanggang dulo para makita ninyo kung paano ko ginawa ang humbang ito. Sa mga bago lang sa ating channel, please subscribe na lang po. Paki-like and share na rin po para naman lumaki itong munting channel natin. Para rin ma-notify kayo sa mga video pang darating. Salamat!